Hello guys! Welcome back again to my channel. So ngayon, for today's vlog, I'm gonna show you how I make my own version of achara. So let's go! Yung una natin gagawin is mag-cut tayo ng papaya. So, ayan guys. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Ayan. So, next step naman tayo ngayon. Dapat sana yung mas malaki yung butas ng ating gatgaran para mas maganda. Pero wala kasi akong ganun. Kaya, yan na lang. So, ayan guys. Next step na tayo. Next step. So, ayan guys. Ito na yung ating ginadgad na papaya. Green papaya. So, ang next step natin is babad natin siya sa tubig na may asin. So, ayan. Let's go. Babad na natin, guys. So, ayan. Lagyan na natin siya ng tubig. So, ayan. Tapos, ayan. Kalat natin ng ganyan. Ang asin. So, ayan, guys. Lagyan natin siya ng asin. Then, pagkatapos, ibabad lang natin siya ng kahit mga 30 minutes. So, haluin lang natin, guys. Ayan. So, ayan. So, ayan, guys. Babad na natin siya. Guys, ang sunod, maghiwa tayo ng carrots. Yung manipis na manipis. Ayan, ganyan lang siya guys. Manipis. And then, dito lang siya. Manipis lang siya. So, ganito lang siya. Kanipis. So, ayan guys. So, ngayon, next step ulit tayo. So, ayan guys. Let's go. So, ayan guys. It's time to banlaw-banlaw. Ayan. Banlawan natin siya guys kasi binabad natin siya kanina na. Ayan. Brushan lang natin siya. Ayan guys. Badlawan natin siya. Tapos, baka natin siya tigilin. Tatanggalin natin yung asin niya. So, ayan guys. Tigilin na natin siya. So, ito na yung pangalawang banlaw. Saka natin siya bigayin ng bonggang-bongga. So, yan guys, kung meron kayong telang ganito, yung manipis lang siya. So, para mapigyan natin siya ng mabuti. So, ayan guys. Ilagay tayo ng konti. Ayun. Tapos, natin siya piliin. Ayan. Para mapiga natin siya ng mabuti. Mabuti. So, ayan guys. Nilagay na natin siya dito. So, ganito yung mag-itsura na. So, diba? So, ayan.
Ayan. Ulit, ganun din. Ayan, ulit. Post. Ito ulit siya. Magiging ganyan siya, guys. Guys. Tanggalin lang natin yung pulpul-pulpul. Ganyan lang natin siya. And then, lagay muna natin siya sa tabigs. So, yan guys. Ito na po yung ating mga ingredients. Ibang ingredients. Siyempre, hindi mawawala ang ating sibuyas. Ganito lang po siya kanipis. Ayan. Ayan. Hiniwa ko na po siya para mas madaling may pakita dito. So, ayan. Meron din po tayong bawang. Ayan. Hiniwa ko din siya ng maninipis. Ganito kanipis, guys. Mas gusto ko kasi yung yung mas maayos siyang tignan. Kaya ganito ko siya hiniwa. And then, hindi mawawala ang ating carrots. So, maninipis din siya, guys. Hindi naman yung sobrang talagang as in talaga manipis na manipis. Yung katamtaman lang siya. So, ayan. And then, ang sunod natin is yung ating luya. Manipis din siya, guys. At syempre, hindi rin mawawala ang ating paminta. Ayan. Black pepper. So, ayan. At meron pa tayong ingredients dito na isa. Yung ating pasas o raisins. Ayan. Ang kinuha kong pasas is yung yellow siya. Mas maganda sana yung black. Kaso nga lang, ito yung meron. So, ito yung kinuha ko. So, let's go. Ayan guys. Ito na yung ating kawali. Ayan. Maglalagay lang tayo ng tubig. Higyan natin siya ng suka. Ayan. Depende sa inyo kung anong sukang ilalagay nyo. Pero sa akin, mas gusto ko kasi yung pula. So, ngayon guys, lagyan naman natin siya ng asin. So, yan guys, lagyan natin siya ng asin. Haluin lang natin siya ng mabuti. Oh. Tapos, lagyan din natin siya ng suka. Haluin mabuti guys hanggang sa matunaw yung asukal dun sa pinakaloob. Kutsara. So, ayun, hayaan lang natin siya hanggang kumulo. Takpan lang muna natin siya. So, ayan guys, ito na yung ating papaya. So, ihalo na natin yung ating mga ingredients. So, ang una natin ihalo is yung ating carrots. Bawang. At ang sunod is yung ating luya. Siyempre, yung ating sibuyas. Haluin natin siya mabuti. Next ay that. And then, sunod is yung ating raisins or pasas. Depende sa inyo kung ilan ang ilalagay ng pasas. Kasi sa akin guys, the more raisins, the more yum. Lagyan din natin siya na powder na paminta. Hindi lang siya guys.
ating magic sarap. So, yan guys. Saluin lang natin siya mabuti. Yan guys, kumulo na ang ating tubig. So, lagyan na natin yung ating minuto. So, ito na po yung ating atsara. So, ayan. Hayaan lang natin siya. Salin na natin siya dun sa may ating bowl. Mainit-init pa siya. Ang pango-pango niya guys. So yan guys, ito na yung ating atsara. Pinalamig ko lang siya guys para ilagay ko na siya sa aking galapon. So tingnan nyo guys yung ating atsara. Dahan-dahan lang guys para hindi siya malapot. So yan guys, and then takpan na natin at ilagay sa ref. So eto na yung ating atsara. Thank you so much for watching guys. Thank you. Thank you so much for watching. So yan guys, hope ko na nagustuhan nyo ang aking vlog for today. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to like and share and don't forget to subscribe para updated po kayo sa lahat ng aking mga bago kong video. So, thank you so much for watching. Hope ko na nag-enjoy kayo guys. Keep safe and God bless po. Bye!